Hi guys! Welcome sa Kusinang Atin. Magluluto po tayo ngayon ng Ginataang Alimango. At ito po ang ating mga ingredients. There is the coconut milk. Ginamit ko po ay 2 can. Next is garlic, onion, ginger, salt and pepper to taste, siling haba, sitaw or green beans, kalabasa, squash, and of course the main ingredients, ang crab natin. Kinakuluan ko na po siya ready to cook para mawala ang lansa. Pieces. Next step is i-preheat po natin ang ating pan. Ang next step ay mainit na po yung ating kawali. So, ilagay na po natin yung oil. Next, ang ating garlic. Igisa na po siya natin hanggang konting golden brown. Sunod na po natin ang ating onion. Next ay ang ating ginger. Tapos, i-saute lang natin silang lahat until makuha yung lasa. Next step, kumulo na po yung ating gata. Ang next step, ilagay na po natin yung ating squash. Kasi matagal siyang malambot. So, hayaan lang po natin ng squash na maluto ng konti until the next step. Po yung kalabasa ng 5 minutes until it get tender para masarap siya mamaya para maging malapot. So, ang next step natin, medyo kumulo na siya. Lagyan na po natin ang salt and pepper to taste. Pwede na siyang dagdagan. The next is yung ating fish sauce para malasa. Then, mix it well. Mix mo na siya. Tapos takpan mo siya. Natin yung ating sili. Then, ang ating sitaw. Next step, ilagay na po natin yung ating crabs. Yung isa-isa. Luto na po siya. So, kunding pakulo na lang and ready to serve. Okay guys, ready to serve na po ang ating ginataang alimango.